Thank you very much for clicking on this video. It's me again, teacher Adah Jules of 5-1 Talk. Hi champions, how are ya? Welcome back to my channel. And if you're new here, welcome. I'm teacher Adah Jules and I post videos about 5-1 Talk. So if you want to know more about the company, just click that subscribe button below and hit that notification bell so you will be notified every time I post new videos. Yes! Okay, so for today's video, we have another unboxing and this one's a big box. See? All right. It can't even fit to the screen. Finally, meron na tayong ganito. So, I will sanitize it later. Actually, sa ngayon na nagfo-film ako, hindi ko pa na-upload. Tapos ko na-edit yung sa ring light na video ko, pero hindi ko pa siya na-upload. And then, eto na naman, may bagong ring light na naman ako. Oh, this is legit big. Sana naman wala nang kulang. This time. Okay, saan ba ang opening nito? Ooh. Parang same lang naman sa laki dun sa before na video ko. So, ito yung mga accessories. At ito yung mismong ring light. Check ko mamaya kung which is bigger. Ito? Mas malaki ba siya? Compare ka dun sa Parang mas malaki siya. Compare dun sa nabili ko. Sige. Itatry ko. Itatry ko muna ito. Oh my gosh, kung nakikita niyo lang yung kalat ng mga cellophanes dito. Makakapagsabi kayo, oh my gosh, ano ba yan? Struggle is real talaga. Pati yung tarpaulin ko parang binagyo. Kasi, yung isang ko, benenta ko for a bigger one. And I'm not sure if it's really bigger. Umilaw na siya. Ibig sabihin, okay na. Alright. Parang same lang nga siya dun sa So, eto, hindi ko na siya ibibenta. Ito na talaga. I-check natin yung mga kasama sa So, finally, meron na tayong ganito. Kasi yung isang ring light, walang kasamang ganito. Tama ba dito? Yes, tama nga. Kasi ito. Yan. Alright.
Yan, at nakalock na siya. So, eto. Okay. Mabuti naman. Hindi na ako masyado na-amazed kasi yung isa, ganito rin yun eh. And I'm not sure if it's really bigger. Parang ganito lang din kasi yun eh. 355 lang yun. Eto is, together with the tripod, I spent parang something around 900. Parang ganito nga lang siguro talaga yan. Siguro bigger lang siya. Bigger ba? Parang bigger nga. Okay, so that's it for this video. So, ito yung ring light ko ngayon. Ito yung before. Yung isa, nabenta ko na. May diffuser pa siya. Yan. Pero mas malaki siya, no? Yan lang. So, I think we're done with our video. That's it. This is just so quick. Gusto nyo bang makita yung tripod? Off ko muna to. I think you already know the options that this ring light has. So, this one. So, to change it. Yan. And then, another one. Parang warm tone. Yan. So, that's it. Try nga natin ilipat dito yung phone ko. Sige, mamaya. Itatry ko. And this one is the... Parang binagyo nata yung table ko. Ay, parang nagtampo yung ring light. Hindi na siya mag-stand. Tripod. Malaki niya, sesh. Alright. Paano ba ito itkabit doon sa kakabit siya dito. Okay. Parang okay naman siya. I think it's bigger than ito yung tripod ko sa phone. I think it's bigger than the one I sold. So, okay lang din siguro. Hindi lang ako masyado na-amaze kasi mas na-amaze na ako dun sa isa. Yung unang big ring light ko talaga. So, I think this one's bigger. This is 33 centimeters with a tripod. It's 800 something. Don't worry, I will put it here para makita niyo yung price at saka yung seller. So, I think that's it for today's video, guys. I hope you like this video. Sa mga nagbabalak dyan na bumili ng ring light, I hope nagka-idea kayo. Hindi ko na alam kung saan ko ipipress yung mukha ko. I hope nagka-idea kayo somehow. And that's it. Thank you so much for watching. I hope to see you again on my next video. Goodbye!
Alright.